He's got the smallest bike ever. And the biggest head. I like it, yeah. She's like smaller. I'll see you soon, okay? See you soon. See you soon. Good morning, guys! Happy Monday! Today is our last day. Hindi ako nakapag-pack kagabi kasi ang tagal natin natulog, ang tagal natin ng chika-chika. So, I'm gonna do it now. Mabilisan lang naman to. Nilagay ko na dito lahat ng mga madumi. Tapos sa kabilang bag, yung maliit na bag, yung lahat ng malinis. Kasi konti lang naman yung malinis. Itong mga towel na to, maganda guys. Yung from Tessellate. Maganda siya. Hindi siya sobrang nasusok ng tubig. So, hindi siya sobrang nababasa. Ang bilis lang niya matuyo. Hindi ko pa lang siya na-try sa may sand. Kasi diba sabi sand-free daw to. Parang ano mo lang yung sand. Parang hindi dumidikit daw yung sand dito ba. Pero hindi ko pa siya na-try sa sand. Dadalhin namin to sa beach. Tingnan natin. Pero it's very nice. Tapos marami pa silang magagandang design. Dito sponsored ha. Pero pinadala to nila sa akin. And first time ko lang kasi siya nagamit. Itong sobrang laki. Bagay na bagay kay Dan. Yung sobrang laki talaga. Okay na to. Dito naman tayo sa maliit. Lagyan natin yung malinis. So sa malinis, ilalagay ko siya dito sa ating mga bags. To keep it clean. Ito yung susuotin ko mamaya. So, inano ko na siya. Sinaparate ko na siya. Babe? Babe? Did you use this? No, I didn't use it. Yeah. Tapos na ako maligo, nakapagbihis na ako guys. Romper, jumpsuit lang yung suot ko. Yan lang para madalian. Glasses lang tayo. Check lang natin yung room. Nakapag-pack na kasi ako. Wala na. Nagdala kami na sarili namin shampoo pero wala na. Ito pala yung dala kong cleanser. Ito na yung ginagamit ko na cleanser. Hanggang meron pa ako. Pero paubos na din yung stock ko. Ito yung suicide na powder. Lagyan mo lang siya ng tubig. Tapos magiging cleanser na siya sa mukha. And it's actually good. Hindi pa naman ako nag-breakout sa kanya. And ilang beses ko na itong dala sa travel ko. Maganda yun for travel guys. Kasi hindi mo na kailangan magdala ng extra na may liquid. Alam mo yun? Ayan, inayos ko din yung bed. Hindi maayos na maayos. Pero inayos ko lang siya. Tingnan natin. May mga wala na. Nakapak na yung dalawang bag. Kailangan na lang nila ilagay yan sa car. Okay na. Ito yung aking shoulder bag. Wala nang laman dito. Yep. Wala na. Okay. Dito wala din. Perfect. Okay na. Dito sa taas meron ba guys? Hindi ko yan makita. Ayan, wala. Ha. Helpful din pala kayo. In fairness naman talaga sa inyo. Okay, let's go. Dito na si Dan guys. Nagpunta kasi yan ng bakery after niya maligo. Ang layo naman ng pinarkingan niya. Aww. That's nice. Did you say good morning sunshine to him? I did. Aww. That's sweet, Danny boy. Why did you park so far? You have to carry our bag there. Yeah, it's not heavy. Okay. Is that my coffee? Thank you very much. Get your coffee as well? Latte. No? Good morning. Ay, oo nga pala. Sige. Ako na yan. Thank you. Tayo tuloy ng lalakarin niya. Oh, good morning! Dito pa pala kayo. Ano ko, layo agi parkingan ni Dan, oy. Layo siguro, layo nung kay siya gilakawan. Napamanday mo di ay? Okay. Pero na yung mga sa produce. Asa, kan? Sige. Diretso na mo. Diretso na kayo, nakaplastada na sila. Lagi. Daghan sa kay mo eh. Manaog mo. Alis na sila guys. Bye! Ingat! Magbababay daw siya sa akin. Uy, ikaw nagbago ka na ha. Okay, where's my hug? Hug me. See ya, alligator. See ya, alligator! Mwah!
How about Tito Dan? Okay. Mia, okay. Give him a hug. High fives are fine. Thank you. Hug. No, for Tito Dan, Baba. Oh, that's it. Oh, good darn it. Let her hug you. I don't need a hug. She got off the car just for you. Look at her, she's waiting. Ay, bakit ayaw niyo kipag-hug kay Holly? Hug Tito Dan's leg. Nah. This is silly. Silly Tito Dan. Silly Holly. See you, Ollie. Silly Holly. Dito si ate guys kasi sakay siya kay na Tony at saka kay Lai. Pinifeed nila yung mga ducks. At saka ano pa bang nandito? Birds? Ito. Mga birds. Ayan yung cabin namin. Di ba maganda? Ano siya? Riverfront. Ganda. Tapos may mga ganito din dito sa labas. See? Pwede ka magtambay-tambay dito. So, maganda siya kasi makakatakbo yung mga bata. Pa-check out na kami, guys. Pupunta kami ng fruit and veg. Kasi masarap daw yung fruit and veg nila dito. Kasi yung mga, parang yung livelihood ng mga tao ata dito is farming. Is that right? Sorry? Their livelihood here is more farming? Yeah, it's fine. We like fruit and veg. Yeah, yeah. So, punta kami sa fruit and veg shop. Tingnan natin kung ano mabibili natin tong mga fruit and veg. Sabi ni Manay, mura lang daw. Tapos, fresh din siguro yun, no? Kasi maaga pa. Must be fresh, my love, right? Fresh? Oh, bloody oath, yeah. Oh, yeah, bloody oath, it is fresh, mate. Check out muna kami. Sana hindi ganun kahaba yung pila. We chose a good day to leave as well. It's cold today. I know. Yeah, malamig, guys. Kahapon daw, nung dumaan si Dan doon, yung checkout kasi is at 10. And it's now 10, kaka-10 lang. Yung checkout is 10. Kahapon daw, pagdaan ni Dan doon, sobrang haba daw ng pila. Kasi mostly yung mga nag-check-in dito, or some of the guests, meron silang mga caravan. So just imagine ha, ang haba ng pila kasi may caravan ka pa, may car ka, tapos may caravan ka sa likod. So sabi ni Dan kahapon, ang haba daw ng pila. Yung plano sana namin is 10:30 kami mag-check-out para ma-miss namin yung pilang yun. Pero Monday naman kasi, so parang wala naman pila. Wala naman kami nakikitang pila. Did you have fun? That was good. Yeah, it like was it, good. Yeah, maganda dito kasi safe din talaga siya sa mga kids, guys. Oh, may mga batang nag-scooter. Ayan. Yan yung mode of transport ng mga bata. Kasi bumili si Manay ng scooter para sa mga kids, diba? Tapos si Holly nagbabike. Oh, ang cute! He's so cute! Bye! Oh, cute niya, babe. He's got the smallest bike ever. And the biggest head. Naka-helmet. Ang cute ng bata. Nag-stop talaga siya. Tapos tumingin siya sa amin. Cute naman niya. Hindi ko yan na-experience ngayon. But na-try ko na kasi yan last time. Yan, yung buong bucket, bubuhos sa'yo. Maganda dyan. Maganda sa kids. Dito kami kahapon sa pool. Ayan, hala, may duck sa pool, babe. Oh, yeah. Dito lang kami sa reception para mag-check out. And I feel like magbo-book din kami for next year. Kasi yung booking dito, guys, lagi silang puno. So you have to book 1 year early. So feeling ko magbo-book si Dan. I'm not sure. Si Nakat at saka sila parang hindi ata nag-book eh. Naka-check out na kami. Nag-drive na kami dito sa Riverland Sun Fresh Quality Stone Fruit Specialist. Bakit stone fruit? Ayan, fruit and veg. Ayun, open 7 days. May mga pagkain din pala. Pizza. Ay, may mga pagkain din. Avocados. $1.49 lang yung avocado. Baka lang ako, parang alam ko naman kung magkano talaga yung avocado. Ayan. Ito yung itsura sa loob, guys. May mga pizza sa gilid. Pagpasok mo pa lang. May mga frozen food. Oo, kakakain lang nito ni Dan. Tingin na naman ang pizza. Si Dan ba kakakain lang? Tingin na naman ang pizza. Lala, oo, hulo. Uy! Kalma lang tayo, uy, baby. Baby ko. Kala ko ba fruit and veg yung pibili natin? Lala. Wow! Ayun, meron na tayong isa sa bag. Ito, okay ba to? Ano? Oo, okay pa naman. Ano ba? Sa ano? Hindi siya sugar, di ba? Ay, hindi. Okay lang naman yung sugar. Hindi ka naman diabetic, ha? Yung salt yung i-control natin, hindi yung sugar. Pero hindi naman to very sugary ata. Kasi ano na naman siya. Hindi ko alam eh. Hindi naman ako health expert. Alam, may mga ganito, Manay.
Ito tayo, Dan. Apoy kumain? Oo. Ay, oo. Sige. Opo, Ito yung akin. Ano yan? Roasted Maalat. macadamia. Maalat? Wag masyado Bigay, oy! Maalat. Oh, bigay ko sa'yo. Maalat na po. Dito ka. Ay, honey naman yan. Ito ba? Salt vinegar, oh. Gusto ko yung regular lang naman ni. Hindi yung macadamia. Ito, Smoke. Barbecue. Pistachios. May pistachios pa kami sa car. Ayan. Tamis nga. Fruit and veg. Para yung avocado sa akin, Uy, malaki ha? $1.49 lang daw. Ay, hindi. Ang malaki, $3. Grabe na naman kalaki nitong avocadong to. So, parang sa akin, yung maliliit. Maganda yan yung ilagyan condensed milk at saka gatas. Gatas lang, walang condensed milk. Yun nga. Banana. Ito yung $1.49. Pineapple, oh. Bili tayo prutas. Pomegranate. Mahal kaya to dun. Umaabot to ng $5. Ito na lang. $2 lang. Ay, buwa ako nito. Paano to, manay? Open mo lang tapos kainin mo. kainin mo. Bili ako niyan. Kainin mo, seeds. May cart na kami ni Danny Boy. Konti lang pala. Akala ko yung like sobrang dami talagang fruit and veg. Pero konti lang naman pala, guys. Look at here, my love. Look at this one here. Wow, nuts. Yeah, I saw that. They got Yeah. glass. Good? That's the macadamia with honey, Aussie honey. Baba, do you wanna try some nuts? Okay, I'll give you some nuts, okay? You chew it, okay? Chew it. This one. Here. Huh? It's not, yeah. No, hold it. Okay. Is it yummy? Hot? No? You don't like it? I like it, yeah. It tastes like hard. It tastes like what? Ano daw? Si Kalaya! You don't like this? Babe! Holy, she didn't like it. Hello, watermelon, babe. $1 per kilo. Tingnan nyo naman yung laman ng basket namin, guys. Ito lang. Dinner tonight. What kind of pizza? And then ito, pink pepper salt. Kasi salt and pepper na siya. Pomegranate kasi ang mura lang $2. Isa Adelaide, maabot ng 5. What's this? Peach? Peach. Yeah, yan lang. Wala na ako ibang nakita na gusto. Wala ka na? Wala na. Tingnan mo yung nasa cart namin. 4 lang. May mga cheese din sila dito, guys. Oh, good. May nadagdag na sa cart namin, egg. Ang boring naman ang cart natin. Anywhere else other than here. This is a very special tray of egg, okay, people? Very special. Ano pa to? Pineapple. Wala naman, babe. Okay na tayo. Ay, kawawa naman yung sweet corn nila. Oy, pumuputi na, oh. Okay na, nabayaran na ni Dan. Goodbye na tayo. I'll see you soon, okay? See you soon. See you soon. See ya, baba. Bye, ate. Bye-bye. Bye-bye, manay. Ingat. Bye-bye. Bye, ate. Ingat. It's so tall. It's so Cold. Hey, say goodbye to Tita Lyra, oy. Can I have some of your lolly? Oh, that's so sweet. You will share? Bye-bye, Itay. Bye-bye, see you there. Bye, Kuya. Bye-bye, Kuya. Did you say bye to Tita Dan? Why not? Aww. Yeah. Have a good holiday. See ya, Tony. Yep. Enjoy as well. Have fun. Uy, ingat kayo sa sa iyong journey. Oo nga. Johnny boy, thank you very much. Thank you. Mwah. We're going to have a great time. The speaker's not back. It's going down. We'll be in a tent for 3 weeks. Asan na yun si Zaki boy? Si Zaki nandun lang sa car.
Zaki, I'll see you soon. Bye-bye. You're enjoying your food already? Bye-bye. Ingat. Are you coming with us? If I'm around a tree, I'll call you. Okay, do it. Pinababa niya. See Zachary. Bye, guys. See you, Tita Ray. Bye-bye. A hug. Bye. Alright, Kaya nga, inahihiya siya. Ayun yung mag-goodbye sa kanyang best friend kasi masakit daw kasi sa puso. See you, Tita Lyra. Zachary. Careful. Memories. Bye, ate! I'll get a Bye-bye, Holly! Bye, Philly. Will you miss me? Yeah. Yes. Can I have your dress? Ala, umalis na. Bye! Take care! Guys, nag-drive na kami, diba? Mga ilang minuto na, tas may nakita si Dan na random fruit stall na naman. And may mga jam. Alam nyo na yung jam niya. Diba last time nagpunta kami sa Hills, meron lang kami nakitang random na shop din, tas bumili siya ng jam, tas gustong-gusto niya. So ngayon lahat ng madaanan niya ng mga random na mga ganyan, gusto niya i-check. Check natin. There you go. Bumili nga siya ng jam. What jam did you get? strawberry jam and another apricot jam. I like the apricot. Yeah. The one we had was so good. I know. I haven't tried it, but I believe you, my love. It's all gone. Well, hello guys. We've been driving for what, more than 3 hours now? Dito na kami sa Adelaide. Nagdadaanan lang kami before kami umuwi. And it's not food. Dadaanan namin is yung conveyancer again. So diba nagpunta kami dun last week? Was it last week? Yep. And what happened? Right, and there's another document that we've got to sign that they didn't receive until Okay. end of last week. Yeah. May pipirmahan na naman kaming document, guys. Punta na naman kami dun. Do they need our IDs and stuff like that, right? Nope. No? Just sign? Okay. So, balik kami dito sa conveyancer. After this, we will go get some food kasi yung kinain ko today is yung ano lang. Wala nga akong kinain. Ano lang? What do you call this? Coffee lang. Coffee lang talaga ako today. So, we'll just sign this quickly and then head to McDonald's. Alright, so nandito na kami sa... Is it good? Dito na kami sa Makas, guys. Pero tapos na kami mag-order. Take away lang kami. And I got chicken McBites. Ito yung ano, o-orderin sana ni Lyra dun sa Renmark. Tapos binigyan siya ng chicken delight. Huwag yung chicken delight kasi ano yun. Burger yun ata. Chicken delight deluxe something. Anyway. Got that, and then Dan got like a large cheeseburger meal. Is it good? Beautiful. Where are we? Car wash. Car wash, guys. Tradition na to. Every after mahabang travel, kailangan i-wash yung car. Not necessarily like deep clean. Ano lang. Hindi na niya lilinisin yung loob. Yung labas lang, kailangan niyang i-pressure hose para malinis. Yun lang yung gagawin niya. After nito, uwi na kami! And I'm gonna edit a video! We are home, guys! Finally! House is clean and house smells really good. Very, very good. Anyway, mag-ano lang ako, fish. Maglalagay lang ako ng load sa laundry. Gawin natin yan. After natin siya ilagay sa washing machine, we will edit a video. So, habang nag-edit tayo, at least the washing is going. So, or laundry is going. Let's do that. Dito na pala, nilagay na ni Dan yung bag ng mga maduming damit. Balik natin to sa, kwarto. Yung bag na naiwan ko na may lamang makeup nandito, guys. O, tingnan nyo. Nandyan lang siya. Pasensya na, hindi ka nakasama sa Renmark. Pasensya na. Pero yung laman, tingnan nyo. May makeup. Nandyan yung makeup ko. Sunnies, nandyan. At saka yung mga batteries, nandito. Yung mga earrings, nandyan. Diba? Ang galing. Pero naiwan siya. Okay lang yan. Tapos na ang bakasyon. Nag-survive naman tayo nung wala siya. So,
Okay lang. Wait, maglagay lang ako ng isang load ng laundry para makapag-edit na tayo, guys. Guys, nakapag-edit na tayo. Nakapag-laundry na din tayo. Nasampay na rin natin sila. I am about to watch Married at First Sight. Actually, nag-start na ako mag-watch. Pinost ko lang siya. Kasi gusto kong kumain ng pomegranate. Well, nanonood tayo nun. Sana hindi ako magsisina. Isa lang yung binili ko, guys. May napanood akong video sa YouTube kung paano siya i-open. So, meron siyang mga ridges kasi. So, yung mga ridges na yon parang ikat mo lang siya. Not all the way. Parang yung skin lang ba. Yung pizza na binili ni Dan kanina, nasa oven na pala, guys. Kakain na siya. Pero ako, hindi pa kasi ako gutom. So, gusto ko lang mag-fruit muna. Mamaya na ako mag-rice. So, kapag nakat mo na siya, sabi magkuha na ng tubig. Malinis na tubig, ha. Tapos, ilagay doon yung mga seed. Guys, tapos na si Dan magluto ng pizza. Ayan nyo. Yan. Yun yung binili namin kanina sa fruit and veg dun sa Renmark. Smells good. Ganito na siya, guys. Ang maganda sa may tubig is aangat yung mga pulp niya. So, yan. So, yung kailangan mo lang gawin is kunin yan, tapos i-drain, and then, kainin mo na ang iyong pomegranate. Kain tayo! Nakatapos lang na Married at First Sight, pumasok ako dito. May mga i-unpack pa pala ako, guys. Madali lang naman to, mga malinis na damit. And then, mga, natin, chargers. Ayan sila. Ayan, charger ng camera. Battery ng camera. Ala, ito na naman. Lagi itong natatanggal. Okay. Ito, hindi ko talaga ito nagamit. Ito yung mask na dala ko. Mask Monday na moisture. Yung 7 sila sa loob. So, ito yung gagamitin natin. Mag-start tayo gamitin ulit siya. Hindi ko siya nagamit kasi late na kami pumunta sa bed. And ayoko nang mag-mask pa. Maghintay pa na mag-set siya. Alam mo yun, matatagalan lang ako matulog. Ito yung mga laman ng moisture na pack, guys, nung Mask Monday ng Yesstyle. Makeup. Ito, Nature Republic Ceramide, Jumisu, Nourishment Sheet Mask, Bioactive Ampule Mask, Natural Mask Sheet T3, the same, yung brand. This one's I'm From the brand, Mugwort Sheet Mask. And then last one, ito galing Medill Vital Light Beam Essential Mask X. Anong gagamitin natin ngayon, guys? Try ko tong Mugwort. Okay. Si Dan ngayon, namimili ng mga damit ko. Kasi diba, nung nagta-try on ako ng mga clothes, lagi yung sinasabi, ako papiliin mo. So, ngayon, may voucher ako sa Yesstyle. So, siya pumipili, guys. Pero sabi ko sa kanya, piliin yung items na ships within 24 hours or ships within 1 to 2 days para mabilis namin siya matanggap. And i-unbox natin siya pag dumating siya. So, itong mga to, galing din siyang Yesstyle, ha. I-leave ko yung link nito sa description box. But, I'm gonna wear this one. Yun yung vlog ko today. Sana, guys, na-enjoy nyo. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog. Please subscribe if you haven't yet. And kung gusto nyo lang naman, I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night. Good night. Bye, guys. Mwah.